Sa video natin ngayon boss ay maglilinis tayo sa likuran ng brake. Impact wrench po ang gagamitin natin para sa mugs. So una tatanggalin muna natin tong muffler para may pasok na po yung impact wrench natin. 14mm lang para sa dalawang bolt na yan. Sa ilalim naman 10mm. So ito, unahin muna natin sa ilalim. 10mm po yan, dalawa sa magkabilaan. For 10mm dito na socket. Counterclockwise lang sa pagpaluwag. Habang hinuhugot ay hawakan mo yung isang kamay sa muffler para hindi maputol yung sensor sa pipe. May wire kasi yan sa ilalim, kaya dahan-dahan lang sa pagbaba. 22mm socket naman para sa mugs. Every 3 months kasi ako naglilinis sa likuran ng brake. Before natin hugutin tong mugs ay luluwagan muna natin itong brake arm lever. Pagkatapos nito ay pwede na po natin huhugutin yung mugs. Sa 3 months na ito ay hindi pa gaano ka itim at ka dumi. Sa brake lining naman ay goods pa, stock pa rin at makapal pa yung lining. May kunting grit lang kaya lilihain lang natin konti para maging plain yung lining. 10mm socket naman para sa brake arm lever para mahugot na po yung cam lever. So ayan, medyo matigas po huhugutin itong cam lever. Paano na kung isang taon talagang mapipilitan talaga na pukpukin tong cam lever. Para mahugot ko ay nag-spray ako ng penetrating para diretso na lang. Kailangan lang po itong linisin para hindi na po gaano katigas. So yan pala ang ginagamit ko, wheel cleaner Kobe. Iba talaga pag ikaw mismo maglilinis sa motor. Kung sa shop ka nagpalinis ay 1, 2, 3 lang tapos na agad. Minadali ang trabaho dahil daw ay may nagpila pa. Tas ang mahal pa naman ang labor. Hindi naman sa ganun na madamot. Mas lamang lang talaga ang may alam. Lalo na't baguhan ka pa lang sa scooter. Nako, ang mahal ng singil niyan. Tas magbibigay ka pa ng tip. Except na lang kung matino yung mekaniko mo, dapat lang bigyan. Okay, so malinis na rin ang lapatan sa brake, pati sa fender at sa taas. Sa pagliha ko dito sa mugs ay 1000 grit po ang ginagamit ko sa pagkuskus. Pagkatapos ko po niyan malihaan ay inisprayan ko po ng penetrating tas punas para hindi po madaling kalawangin. Tapos na po ito na linisan itong mga brake pad, spring, brake arm at saka cam lever. Ikakabit na lang natin to. Bago natin ikabit yung brake pad ay inisprayan ko muna ng penetrating oil sa axle tape para hindi agad kalawangin, lalo na binabasa natin ng tubig. Yan po ang gamit ko. Yan po ang grasa ang gagamitin natin para sa kanal ng brake cam. Diyan po sa gitna ang lalagyan natin yung parang kanal niya. So pwede na po ipasok ng brake cam natin at pupunasan na lang yung mga nag-exist na grasa. Gaya yan, nasa labas. Ikot-ikotin lang para mag-spread yung grasa sa ilalim.
Okay na okay, ang lambot na yung brake arm. Nilalagyan din natin ng grasa sa may brake cam at dun sa kabila para smooth ang pag-angat sa brake lining. Pati sa spring naman ay i-sprayan ko din ng lubricant para hindi po madaling kalawangin. Sa pagkabit naman po sa spring, hindi na po kailangan gamitan ng snap plier. Gaya ng nakikita nyo, kinamay ko lang. Ayos na mga boss, malambot na ang kanyang brake cam. Minsan kasi pag hindi mo ninilisan yung brake arm, nag-i-stack up kasi. At kailangan mo pang itulak para bumalik sa kanyang posisyon. Lagyan din konti ng grasa sa may lapatan ng mags para hindi po mag-stack up pag hinuhugot natin. So ito, pwede na natin ipasok. Ayun, pasok. Nut na lang at saka washer.